At tayo nagbabalik para pag-usapan yung mainit-init na balita na nangyari dito sa Angeles City, sa Friendship, Korean Town, na kung saan ay binarel ang isang Korean ng mga nang hold up sa kanya, mga tol. No? Bago natin pag-usapan yan, tignan muna natin yung video para makita din ninyo kung paano yung nangyari. No? And upload ni Christy Pata. Ayan mga tol, panoorin natin. Ayan, kung makikita ninyo. Ano na yung ambulance? Magkayang CCTV. Ayun. So, kinuha. At binarel yan. Mga tol, no, parang lumaban ba siya? Parang nagsasalita lang naman siya, no? Kung titignan natin dito, parang nakikiusap lang siya. Hindi naman tipong ano eh. Malay natin, no, baka sinabi niya lang, ibigay mo lang kahit yung mga passport ko. Di natin alam kung ano yung sinabi niya. O, di naman siya, wala naman, hindi naman yung forma niya or yung stance niya ay lumalaban. No, marahil nakikiusap lang ito na ibigay yung passport or kahit paano kulitin, hindi siya tipong ano talaga eh, yung mukhang lalaban. Ayun. Ito naman yung isang video, panoorin natin, no? Na kung saan ay sinusubukan nilang i-revive yung biktima. Korean din siguro yung ano, yung isa. Binaril siya kanina. May pulis na yun, no? May pulis na. Tapos, ayun, CPR. Namumutla na siya, mga tol, no? Kung titignan natin. Video pala ito ni, ano, ni Francesca Smith. Yeah, pinapanood lang natin, open naman siya sa ano eh, publicly. Okay? So, I think wag na natin ituloy, panoorin nyo na lang sa Facebook ni Francesca. Then, ito yung isang nakaka-bothered. Nakaka-bothered dito is ito daw, yung pag-response. Alas 3 dumating yung ano, yung ambulance. Boy pa siya dito, mag 1 PM siguro. Mag 1 PM siguro to, tapos dumating ang ambulance mag 3 PM. Kung ano lang to, kung limbawa yung heavy bleeding siya, malamang naubusan na to ng dugo. Tapos ang init pa. Alauna yan, mga tol, alauna. At ang pagkakalam ko is nagpamassage yata sila pagkalabas. Ayun, parang natiktikan na rin eh. Ba't mo i-risk na hold upin yung isang tao na may dalang bag na maliit na hindi ka sure kung ano yung laman? Kahapon dumaan kami, ang daming bulaklak dun sa pinangyarihan at nakaugalian na daw ng mga Korean yan. Ayan o, ito. Ayan, napadaan kami dyan at malapit yan sa BPI. No? Respect na rin no, ng BPI. So, nireserve talaga nila yung parking, hindi na nila talaga pinagalaw at inayaan nilang magbigay ng respect yung mga ano, yung mga siguro mga locals, Koreans at probably may mga Pilipino din. So anong epekto nito? Anong epekto nito sa ating bansa? Kagaya ng nabanggit at nakasulat dun sa video, hindi sa akin yun, no? Nakasulat dun sa video na alauna, alas 3 pa dumating yung mga ano, yung ambulance. Ang point kasi dito, ang daming malalapit na hospital dito sa paligid. Sa Clark lang, yung medical city, pwede mong itakbo doon kung hindi kaya ng mga emergency something dito sa banda sa Friendship. Pwede mong itakbo doon tapos sa Angeles, mabilis naman lalo na kung may ambulance ka, pero alauna to alas 3, matagal talaga yon yung pag-response. At may mga pulis na rin dyan, ang sabi ng mga pulis daw, according sa mga nababasa natin, ay wag daw galawin. Di ko alam kung ano yung procedure doon. Di ko alam bakit hindi pinapagalaw at hindi ko alam ano yung reason nila bakit ayaw ipagalaw. Sila yung nakakaalam doon at kung ano man yon, sila yung expert dyan. Siyempre, madali lang naman mambash, no? Madali lang naman magsalita. Kailangan muna natin malaman kung ano yung dahilan kung bakit ganon yung ginawa nila. Kailangan malaman din yung side nila, siyempre. Pero siyempre, bilang normal na tao, bilang normal na netizens at na mga tagapanood ng mga videos sa Facebook or sa YouTube or kung saang platform man yan na i-upload, bakit hindi pa itinakbo? Hindi naman aksidente yan eh. Kasi yung aksidente talagang hindi mo dapat talaga galawin yun eh. Baka may mga fracture na mas lalala pagka ginalaw mo. Ito kasi nabaril siya kahit tricycle, pwede mong itakbo. Ganon yung mostly na comment nila, no? Bakit walang ginagawa? Bakit ganyan? Bakit sini-CPR? Bakit? Madaming bakit at madaming mga
mga dapat. Usually ganun naman tayong mga netizens, no? Mabilis lang tayong magsalita ng dapat ganitong ginawa. Bakit ganyan? Madaling ganon. Pero syempre wala tayo sa sitwasyon na yon, hindi rin natin alam. Minsan kasi panic na rin, no? At kagaya ng mga nakikita nating mga videos na mga nasusunugan, imbis na tumawag gamit yung cellphone nila, naka-video sila tapos nag-e-expect na meron ng tumawag. Kung lahat tayo ganun yung iniisip, may tumawag na tapos ikaw wala kang ginagawa kasi iniisip mo nga may tumawag na. Paano kung pare-pareho tayo ng iniisip? Walang tumawag na bumbero sa isang nasusunog na establishment or bahay. So mas maganda nga kung tatawag ka bawat isa tumawag. Maraming tatawag sa sa fire station. Di makikita ng fire station na dami nang tumatawag eh. As okay 'yon. Ganun kasi madalas yung reaction natin, no, pampa-trending, pampa-video, parang lahat gusto magkaroon ng copy no. But ito sa ating bansa, lalo na kung malaman nila, no, kung totoo man yon, kung legit man yon na alauna siya na barel pero alas 3 pa dumating yung ambulance. Napaka napaka bad sa atin. Makikita ng mga Koreans at ng ibang bansa kung gaano kasablay yung sistemang ganon, no. Hindi lang mismong gobyerno, pati yung mga individuals na nandyan sa paligid. Actually, may guard sa sa BPI. Ewan ko kung bukas yung BPI, no, pero definitely may guard dyan sa BPI. May guard dyan na pwedeng rumesponde rin. Like kahit kahit tumawag lang ng may radyo yan. Again, hindi ko alam yung sitwasyon, hindi ko rin alam yung ginawa ng guard. Probably meron namang ginawa yan, no? Meron din namang ginawa yan, malamang. Hindi natin sila ma-judge kung ano man yung kanilang mga pinaggagawa. So, yun, nangyari na yung nangyari at dun sa rubber, no, napakasama nung magiging outcome nito sa ating bansa. Di mo na siya pinaslang. At may pa-reward na rin yung Korean Association Community of Angeles City, offering 200,000 reward for any information that will lead to the identification and arrest of the suspect behind the fatal shooting of Korean national along Friendship Highway on April 20. Okay, authorities are urging to the public to immediately report any leads to the Angeles City Police Office. Mayor Carmelo Lazatin earlier today, April 21, issued a marching order, ACPO, led by Acting City Director Colonel Joselito Villarosa, to solve the incident within 72 hours. So within 72 hours dapat ma-solve yan. Abangan pa natin kung ano yung mga susunod na mangyayari dito sa kaso na to. At 72 hours, meron na lang ilang oras kasi 3 days na yata ito niyan eh. I think 3 days na. Tingnan natin dito sa post na to, no, 14 hours pero April 20, so 2 days na at mukhang hanggang dito na lang mga tol at maraming salamat and I do hope na ma-solve ito kaagad para naman magkaroon ng justice sa biktima. Thank you and God bless. See you sa susunod nating podcast mga tol.